You can now listen to DZRJ 810 AM from all over the world through Radio Garden. Step 1, go to the App Store. Step 2, download Radio Garden. Step 3, wait for the app to plant seeds. Step 4, search for DZRJ 810 AM. Remember, it's free on all mobile devices. Hanggang sa nakita po yung miss bumulot ng baril. Yung mic ko lang na bumulot ng baril. Tapos pinalo sa akin, dito malam sa ulong ano, sa ulo ako tinamaan. Ano kaya ang pakiramdam ng mga mismong biktima nagsusumbong sa amin? Malas lang talaga ng nabibiktima. At nagpakita na ang pulis na mukhang kapre. Mon Tulfo, tagapagtanggol ang nabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon. Programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat kasok. We never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakahilangan. Kung mag-alilangan, handang-handa kang tulungan. Hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsiting kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali. At muling nagbabalik, isinama ang anak sa pwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bon Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakampi. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang naabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Tulfo, tagapagtanggol ang naabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Alright, magandang hapon, magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Sana tayo lahat ay negative sa virus. Ayan. Pero positive po tayo dapat sa lahat no, ng gagawain ho natin sa buhay. Ayan, alas 3 na po ng hapon, 3 o'clock habit na. Siyempre po, Isumbong Mo Kay Tulfo na. Inaanyayahan ko po ulit kayong samahan kami. Isang oras po tayo, public service, Isumbong Mo Kay Tulfo. Ako po si Aline Perez. Ayan, magandang hapon partner. At sabi ko, ang ating kuya ng bayan ay hindi po ulit natin makakasama. Meron lang ho siyang, parang may meeting siya today eh. Na may kaugnayan pa rin ho sa kanyang column at saka sa public service mo natin. Kaya hayaan na muna natin si Kuya Mon sa kanyang iba pang mga misyon. At kami ho ni Partner Bon ang bahala. Ang bahala sa inyo. Partner, wala kang masyadong audio. Naka-mute ka. Ayan. Sabi ko nga partner dito sa ating mga complainant kasi po dito sa tanggapan, kami ngayon ay naka-zoom pala. Naka-zoom araw-araw dito sa tanggapan na Isumbong Mo Kay Tulfo sa Sumbuang Center. Sabi ko partner dito sa mga complainant natin, break! Kasi ugo-program tayo sandali. Eh, nakamonitor naman pala sila sa atin habang sila ay nakapila dito sa ating Sumbuang Center. Anyway, kasaan man ho kayo naroroon sa ang dako ng Pilipinas, magandang hapon, medyo makulimlim. Kagabi ay ang lakas ng ulan. Sana po ay mag-iingat tayo sa pagmamaneho. At tumalamig na ang panahon. Naaamoy ko na ang simoy ng Pasko. Ayan. At doon sa mga gustong magpabate or bumate o may gustong sabihin, may mensahe, pwede ko kayong mag-text sa amin o mag-chat o yung mga complainants natin na nandito partner, nagpe-prepare na. Nakikipag-chat daw din nakikita ayan. Sige, maganda yan. Ang aking cellphone number 0998-792-6304. Sa'yo partner. Ang aking number naman ay eto. 0968-228 2773. Yan ang aking hotline naman. Ayun. Oo. Kaya diretso nyo na i-chat, no? Chat nyo tayo sa ating Facebook Live, no, partner? Yeah. Pwede tayo dun sa Facebook Live, sa DZRH, Facebook page natin, IMKT Official or Isumbong Mo Kay Tulfo Official at page at sa DZRJ 810 AM. Yes, at kami rin po ay napapanood ngayon, sabay-sabay, simultaneous po sa ating teleradyo o TV Bandido. Diba? Mm. Sa Channel 224. Yan. At saka Channel 25 pala. At saka dun sa Radio Bandido YouTube channel at saka RJ News PH. Ayun. Ayun. Alright. Samahan nyo kami ha at tayo ay may mga nakahanda na ng mga sumbong ngayong araw na ito, partner. Eh, ito, nakakagigil. Baka ho kayo manggigil dito sa isang kaso natin. Akalain nyo ba isang 5 years old na batang paslit na babae? Oh, Diyos ko. Mm-hmm. Ay ni-rape o nilapastangan ng isang 13 anyos. Diyos niyo, bata din. Ang salarin dito sa kasong ito. Nangyari ho ito dyan ho sa isang lugar sa Zambales. Mamaya alamin ho natin ang kabuuan ng sumbong, paano nangyari ito dito sa bata at ano ang aksyon na ginawa dito ho sa sinasabi nating respondent o suspect. Ang tabayanan ho yan. Yes. At meron tayo ditong isang sumbong tungkol dun sa na-delay daw yung in-order na Importante partner ang mga laptop ngayon, mga gadget. Oo. Dahil nga sa pasukan, nag-start na. Eh, ang system mula dyan sa Oriental, Mindoro, ay merong Misamis Oriental. O, Misamis Oriental pala, malayo. Mm-hmm. Nag-order sila dito sa Maynila ng laptop para doon sa pag-aaral ng kanyang anak. Eh, nagpasukan na. Nagsimula na, wala pa yung laptop, partner. Ayan, yan ang nireklamo sa atin kung bakit nadidelay. Mamaya alamin din ho natin na ang aksyon na ginawa ng ating palatuntunan. At reklamo naman, ito OFW na naman ang hinihiling po sa atin. Anak po ang dumulog para sa kanyang nanay na super overstay na dyan sa Dubai, partner. Akalain mo ay 15 years na raw sa Dubai itong si nanay, nagkasakit na, naoperahan na doon, kaya gusto na magretiro, gusto na umuwi. 58 years old na itong ating OFW, kaya nananawagan sila sa atin na matulungan na maupauwi na si Aling Leona. Sige. Sige ho, tutulungan po natin yan. Sige. At partner, gusto ko lang ulit pa may banggitin natin. Naiinis lang ako dito sa isang kaso natin. Ito kay Ayas ba? Si Ayas Muhammad. Ano ba yun? All the while, akala natin, ayos na, di ba? Inayos mo na, inayos na natin eh. Nakakainis lang. Alam niyo mga kaibigan, ito sa akin lang, ano, kung kayo eh talagang desidido na magreklamo at ayaw na makipag-areglo, eh dumiretso na lang kayo sa mga ahensya ng gobyerno. Yeah. Eh nangyayari parang forum shopping, subukan ko natin ito, subukan ko dun, subukan ko dyan. Ngayon gusto na, eh ngayon gaya niyan, ano nangyari kay Ayas? Doon sa inyo reklamo sa atin. Nagkasundo na pala sila. Ngayon na, pati kami nadamay dyan sa, dapat hindi ganon. Kung tutusin, maayos ng usapan. At sabi ko kung magpo-forum shopping kayo, wag naman sana. Oo, kahit saan naman po yung forum shopping, bawal po. Ano ba yung forum shopping part? Paliwanag natin. Yan, ang forum shopping kasi kumbaga parang kunwari, meron kang idudulog o kaya gusto nyo mag-report sa pulis. Ay hindi, sa CIDG na lang. Ay hindi, punta tayo ng NBI. Ay hindi, punta tayo ng krami. Ano ba talaga? File kayo ng file. Lahat pinuntahan, file kayo ng file doon. Siyempre, yung mga tao doon, sige, ayusin ko to. Eh, kinalaunan, lalabas pa na masama kayo yan dahil nakipag-usap ka na dito, tapos ngayon na naka-ano na naman dito sa, di ba? Parang napakahirap pa ng ganun. Mababaliwala po ang kaso ninyo kung nagpo-forum shopping kayo. Kung saan lang, isa lang, doon lang. Kung NBI, NBI lang. Kung sa pulis, sa pulis lang. Kung sa Isumbong Mo Kay Tulfo, dito sa amin, dito lang. Hindi na kayo pupunta kay Rafi, hindi na kayo pupunta kay Ben. Pumili na lang kayo. Pumili na lang kayo. Kasi medyo nakakabastos eh. Oo, nakakabastos. Yun ang ano. Yun pa ang inano ko dyan, partner. Yung kaso gaya nung kaso nung kay ano, yung kay Philip Balliega. Nakausap na tayo, partner, inayos na natin ang lahat. Tapos malaman naman natin, gagamitin yung programa sa kabila. Tapos nandun pala sa kabila, ginamit pa yung programa para yung 40,000 daw. Eh talagang medyo umani ako ng batikos doon sa pamilya, pero pinaliwanag ko, sabi ko, ang paliwanag ko naman sa kanila, eh sa susunod kasi, sabi ko, kami, gumagawa din kami ng effort. May mga kinakausap kami, may mga kinakalampag din kami mga tao para tulungan kayo. Eh bukod sa nalaman namin, nakikipag-areglo kayo ng 40,000, nakipag-usap pa kayo sa ibang, kumbaga, sangay ng sumbungan, eh parang nakakabastos, kahit siya mo, nakakabastos yan, nakaka-offend. Nakakabastos naman. O nabanggit mo. Ano, kung sana sinabi mo na lang nung una, ay sir, kay ano kami. Okay, dito na lang kami, doon na lang kayo. Hindi ko na kayo tinulungan, eh hindi. Nakipag-usap, nagpa-unlock pa. Nag-effort na tayo. Nag-effort na. Tinanong pa kita. Partner, tulungan naman natin to. Kawawa naman. Sabay, buti na lang, hindi ako pumunta ng Nueva Ecija. Di ba naalala mo, kahit gabi, nag-uusap tayo para sa kasong niyan. Kahit gabi na. Kahit gabi na. Nag-brainstorming pa tayo. Dahil nga iniisip ko nga kung pupunta ba ako doon, karapat-dapat ba akong pumunta, o ba eh. Worth it ba? Ay, nako. Ayun, kayo, nasa sa inyo pa rin yan. Pero sa amin kasi, sana, kung mamimili kayo, mamili siya ng isa para hindi magulo. Kaya si Ayas, kaya yan, going back, partner. Oo, si Ayas, umapat po yung Bombay. Yung Bombay po, diretso na natin, partner. Nagkwento mo na rin lang yung kahapon, tungkol doon sa kahapon, so may Baitia. Ito po yung kay Ayas yung bumili ng kotse. Diba, 100,000 nagbayad siya. Bayad siya. O ngayon, ayaw na niya kasi nga bulok daw yung kotse, so gusto niya i-refund yung 100,000 niya. Tama. O, ito namang kanyang binilhan na si Mr. Maramba, siyempre kailangan mong makipag-usap sa kanya para talaga ibalik. In fairness naman sa kanya, ibinalik, pero may kulang na 10,000. 90,000 pesos na lang. Tama. Noong una, ayaw pumayag ni Ayas na 90,000 kasi daw, ano daw yun, kulang, di ba? Pero na-convince natin, kinumbinsin natin pareho na tanggapin mo na yan kaysa wala, di ba? Kaysa wala. Kaysa mapunta sa zero. So, tinanggap, nag-schedule, pumunta dito si Ayas, nagpadala ng tauhan si Mr. Maramba, bit-bit yung pera, may mga papeles na kailangan pirmahan, pumirma naman si Ayas, tinanggap yung pera, binilang pa nga sa harap natin, sakto, walang kulang. Ayos na, di ba? Yun ang... Ngayon, nagulat naman ako, partner, nung sinabi mo, tingnan mo itong kliyente natin na ito, na may complaint pala sa NBI. Complaint pala sa NBI. Ang akala ko nag-inquire lang. Just in case talaga na hindi niya tatanggapin yung 90,000 pesos, eh, magtatanong daw siya sa NBI kung pwede siyang mag-file ng kaso. Actually, yung ginawa ka, partner, ang ginawa ka sa programa natin, ginawa tayong safety net. Yes. Parang ano, panakit butas. Kung sakaling mag-fail sa NBI, eh babalik ako dun para ano, para mapipwersahin nila Tulfo yung ano, nila Kwan. Di ba? Eh sa atin, napabalik natin, kulang nga lang ng 10,000. So hindi siya masaya doon. Doon nagpunta na, tinuloy niya yung sa NBI pala niya. Yun nga ang isa sa ako. Yun nga po, napakahirap eh. Ay, balikan natin na partner, balikan lang nga natin yung video kung saan ni Areglado pumirma at binilang pa tinanggap ni Ayas yung kanyang pera dito sa Isumbong Mo Kay Tulfo yung refund na 90,000 pesos. Narito po yung bahagi nga, panoorin po ulit natin. Balikan lang natin. 50, 60, 70, 80, this is 5 each. So that's 90, everything. Yeah, all right. So what's your message to Mr. Tulfo at our program now? Maraming salamat po dahil sa inyo receive akong money. Resolve na problema mo. Okay. Thank you po. Maraming salamat po, Idol. mo, tinan mo yung message niya, partner, dahil daw sa atin, na-solve yung problema niya, di ba? Ang linaw, very clear, dahil daw sa atin. Kaso. Na. Ay, nag-backfire, ay, nag-file para tinuloy yung sa NBI, kaya naman natin nalaman, partner, tumawag sa atin si Mr. Maramba para ipaalam na may natanggap daw siyang subpoena galing sa NBI-NCR. Yes. So, siyempre, yung matanda naman, si Mr. Maramba, ano ba yan? Parang hindi taong kausap, yung kausap niya. Diba? Hmm. Actually, ang nangyari yan, si Mr. Maramba nung una, siyempre, kahit pa paano, parang pangit ng tingin ng mga, of course, mga manonood. Kontrabida siya, ang dating. Kontrabida. Oo. Oh, ngayon pala, itong isa rin pala tong si Kuan, si Bombay, gagawa-gawa ng ano, ay hindi nagmukha lalo siyang... Nako. Ayan tuloy, bukas yan, partner, October 8 ang schedule nila sa NBI, pinapatawag sila both parties. Staffa, partner, ang ikinasong ni Ayas laban kay Mr. Maramba, staffa, para doon sa kulang na 10,000 pesos. Eh, yung pa naman ang sabi ni Mr. Maramba, sige sir, maraming salamat po. Naayos na po ang problema. Sabay. Yun para lumaki pa at magkasuhan pa, di ba? Doon pala ang magiging bagsak nito. Ayan. Ah. Yun lang po. Eh, tinatawagan ko si Ayas para sana tanungin tungkol dito. Pero wala na. Hindi na tayo sinasagot. Maging yung kanyang misis, hindi na rin sumasagot sa kanyang messenger. Yun ang masama dyan. Ay, nako. Anyway, kung kinakailangan naman ni Mr. Maramba, partner, ng ebidensya, na nagsettle sila rito. Meron naman tayong video. Andiyan naman yung dokumentong pinirmahan ni Aya. Yeah. Pwede natin ipresenta sa NBI yan. Ayan. Okay. So, ang ano lang ho doon, sana wag na maulit po. Ayaw ho, naiinis ho kami sa mga ganong complainan. Oo, yung ganon. Ililipat-lipat. Eh, bang, okay lang naman lumipat eh. Pero, ang problema, wag nyo kaming kausapin. Oo, di na namin kayo bate. Gusto nyo sa kabila, tumay sa kabila, huwag na nandito. Ganon din naman. Hindi namin kayo bate. Parang bata part na, no? Hindi namin kayo bate. Kaganyan kayo. Ito, buti pa itong sila, ito, sila Jordan Red. Hello, good afternoon. Ayan. Hello. Miss na miss niya si Kuya Mon. Ito kagabi, kausap ko to si Melody Ocampo Daginotan. I hope I got that right. Si Miss Melody, akala niya poser ako. Totoo po ba talaga kayo? Ito, totoo. Sabi ko, bukas, batiin kita sa radyo para, ano, nanonood daw ang kanyang buong pamilya. Ayan. Hello po, salamat. At gusto ko ring batiin, happy birthday po. Sana gusto niya si Kuya Mon ang mag-greet din sa kanya, kaya lang wala po si Kuya Mon. Nagpapabate si Nanay Eliza Cruz para sa kanyang 70th birthday today. Wow, congratulations. Happy birthday, Nanay Eliza. Happy birthday naman. Binabati ka rin ho ni Kuya Mon. Ayan. At ang pagbati rin ay mula sa iyong pinakamamahal na anak na si Warren. Ayan. Ayan. At pala si Angel Bia, si Mr. Reinhardt. Batiin daw si Reinhardt. Nakakaintindi na ba yan si Reinhardt? Si Reinhardt. Nakakaintindi na ba na mabati yan? Sige, happy listening, Reinhardt. Reinhardt. Ano ba yan? At itong ating mga viewers na nandito ngayon nakapila, si ate, si nanay, sila kuya. Magandang hapon. Ako, di ko na ko yung mga names sana nila. Nalaman nila sila yan. Sila ay nandito sa ating studio. Ang dami lang po ba ito? Si Inday Valentine, Rosalina de Ocampo, Melo de Ocampo, si Evelyn Mojica. Dami nila. Eh, pasensya na iba. Si Jojo Peñano pa. Yes. At si Miss Amira, nandito daw sa studio. Sa office natin, si Miss Amira. Oh, Amira. Hello, Amira. Nandito ka? Ayan. Si Amira. Ayan, si Miss Amira. Ito, nakita ko. Ayan, magandang hapon na. Basta wag ko kayo magpapalit ng channel. Lang station. Tamahan nyo kami para ako dito sa aming platform. Tapos, babatiin ko nga pala yun. Ako, inaantay tayo yung mga taga-Taiwan. Ay, oo nga, partner. Ano nangyari sa kanila? Akala ko. Ito nga, nanonood yung isa sa kanila. Uy, mag-zoom tayo. Mag-zoom tayo. Zoom tayo, usap tayo. Sige, ayan. Para tampok natin yung mga sumbong ninyo. Uy, ganun ho sa mga OFW, ha? Pwede ho yan. Mag-zoom kayo. Mag-zoom. Bali partner ngayon, bukas siguro mag-set na lang natin. I think in-add ka na yata nila sa kanilang Facebook page. Facebook group ba yun? Para mabigay mo sa kanila yung link ng iyong Facebook. Hello? At tama yun. Ganun din sa iba ho ng mga listeners or viewers natin abroad na may mga gustong isumbong. Ayun ho, padala nyo ho through Facebook. O kaya yun, mag-zoom kayo. O kaya i-video nyo yung sarili ninyo. As i-post nyo po sa Isumbong Mo Kay Tulfo official. Para makuha namin yung inyong mga sumbo. Kasi malayo ho kayo eh. Hindi kayo nakakarating dito sa aming studio. Okay. Alright? Nice. Sige. At sa pagbabalik ko natin, partner, teka muna, bago tayo mag-break, gusto ko lang, ikaw ba partner, meron kang beep card? I'm sorry, ano yun? Beep! Beep card? Beep card, yung ginagamit pag sumakay ka ng bus. Sakay ka ng bus, sakay ka ng tren. Wala akong beep card. Ako rin eh, di ako makarelate pero nababasa ko lang at napapanood ko lang sa mga balita. Kasi yan palang beep card, partner, bibilin mo, may bayad. Tapos loloadan mo para yun yung pamasahe mo. Pagsakay mo ng bus o ng tren para isuswipe or ididikit mo doon sa magnetic something para yun yung pamasahe mo. Kasi cashless tayo ngayon. Cashless. Tama, cashless. Dahil nga dito sa pandemic. Eh kaya lang maraming umaangal, partner, kasi doon sa hindi marunong ng beep card tulad natin, tatanga-tanga sa beep card, marunong, nahihirapan sila, lalo na yung mga senior citizen natin. Ano ba yung beep card? Saan ba yung nabibili? Paano ba yung kinakargahan? Ang daming tanong. Tapos mas mahal pa raw, napapamahal pa raw sila kaysa doon sa regular na pamasahe. Oh, kaya ang system, ginawa partner, sinuspindi muna yung sa beep card na yan. Kasi dati, bawal sumakay kung wala kang beep card. Ayaw nila tanggapin yung cash. Pero ngayon, pinasuspindi muna yung partner, pwede na munang magbayad ng cash. So pag-uusapan pa, pinagmimitingan pa ng mga eksperto o ng mga bossing natin dyan na sana ay ilibre na lang daw yung beep card. Tapos loloadan na lang para doon sa pamasahe. So para sa kaalaman ho na lahat, pwede na ho muna ang cash ha. Basta pagka bigay ng bayad, mag-alcohol agad. Ganon, pagtanggap ng sukle, alcohol ka agad. Delikado. Kasi daw sabi, madumi daw ang pera. Maraming bakterya ang pera. Mas madumi pa yung beef card. Diba? Eh sabi ko na, bakit hindi pwedeng cash? Kung nag-iingat sila, kasi daw pag cash, so may virus. Eh di pagkatanggap na ng pera ang ganon, di mag-alcohol ka agad. Ayun, tama naman. Para safe. Ay, of course. Ayun, so yun ho. At sige nga, ako minsan curious lang din ako sa beep card niya. Pagka meron na ulit, naglabas na sila, makabili nga yan. Excuse me, partner. Madagdag ko lang. Si Ayas. Di ba? Ayas. Nagagalit siya. Oh, you don't have money. Here, beep card here. I want to have 100 peso here. Ay. Di ba nagaganon siya? May beep card siya, kaya pamilyar ako. Kasi already have a beep card here. Okay, abay. Sabi ko, ano ba yun? Pinakita siya perso. Ayun. So parang ano siya, parang wallet pala siya. Parang wallet siya na may lamang niya. Parang siya card, tapos para siyang wallet. Kasi nalulog that they can store money. Yes. You know, maybe a ride going home, a ride, ganon. So, ang cute po, partner, gaya-gaya mo siya. Abuloy, give Abuloy that Abuloy. Kaya sabi ko. Abuloy tuloy. Abuloy tuloy. Yung tuloy. Maghaharap sila sa NBI. Doon siya magsalita ng abuloy na. Tungin siya ni Maramba. Abuloy pala. Ito, papatuloy na kita para ako na lang. Para sa inyo yung abuloy mo. Ay, naku, nakakaloka. Nakakainit ng tenga. Alam mo yun? Pero natatawa na lang. Oo, partner. Natawa na tayo, natawa. Kaya natin umpisa yan. Maluluka na naman ako dyan, Diyos ko, Lord. Anyway, sige, partner. Break muna tayo sandali at sa pagbabalik natin, tatapok natin isa-isa yung ating mga naka-line up na sumbong ngayong araw na ito. Huwag ko kayong bibitaw. Magbabalik kami. Ang oras na ho namin ay alas 3:24. Babalik po kami. Tagapagtanggol ang naapit, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, tagapagtanggol ang naapit, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat kasok, we never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan pang mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang nitig, pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bon Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakamit. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang naabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang naabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Ito po ang inyong lingkod, Tita Carmen Ignacio, na nag-aanyaya po sa inyong lahat. Nasamahan kami sa aming palatuntunang pulso ng sambayanan na sumasayang papawid araw-araw sa Radyo Bandido TV alas 7 hanggang alas 9 ng umaga. At simulcast po ito sa DZRJ 810 AM, Sky Cable, Channel 224, sa TV Plus boxes at sa free-to-air TV. I-like din po ninyo ang facebook.com/DZRJ810AM. At kami rin po ay nasa YouTube. I-subscribe ninyo ang YouTube channel RJ News PH. Maraming salamat. Hi, I'm Barbie Atienza. Baby, I'm home! Happiest ako kapag listo at ganado siyang kumain. Happy and healthy siya sa NutriChunks. Recommended by my vet. NutriChunks is the only one with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and fortified pa with essential nutrients that help keep him strong, healthy and happy. Listo ganado sa NutriChunks. Visitasyon. 8 to 12 noon, where you get all good news all the time. We talk about careers, jobs, and life itself. Here at Radyo Bandido TV. Simulcast on DZRJ 810 AM. Sky Cable Channel 224. And TV Plus boxes and free-to-air TV. Facebook.com/DZRJ 810 AM. You can also catch us on YouTube channel RJ News PH. We'll see you on Good Job Philippines. All right. Ang sarap ng kain ko nito. Kumakain ako ng ano tawag dito, dalandan, ang tamis kaya. Uy, kumain kayo nito mga kaibigan. Vitamin C, full of vitamin C. Yan. Lalo na kayo, napapanahon yan. Napapanahon. Nag-uulan na, partner. Nag-uulan. Mag-uuso na naman ang flu. Sipon, ubo. Ganitong panahon, mataglamig. Hindi pa nga tapos yung COVID. May flu. May ganun yung binabanggit. Kasi ito yung season of flu natin pag lumalamig na ang bansa natin. Kasi dyan na yung simoy ng Pasko. Malamig na. O dahil dyan, baka makuryente ka. Sige, basahin mo na yung kuryente mo. Ayan. Anyway, ito'y paalala na naman, happy midweek. Midweek na tayo, partner. Yeah. Kaya alam nyo ba ang bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente? Aba, makuryente kayo niyan. Delikado po yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o kahit na anumang istruktura na malapit sa linya o tore ng kuryente ay mahigpit pong ipinagbabawal. May kaukulang parusa ang paglabag po dito. Pagkakakulong ng hanggang 12 taon at kasama pang multa na hindi bababa sa 50,000 pesos. Kaya makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong mga lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Yes, thank you, NGCP. At gusto ko pasalamatan pala, partner, si Mr. Eric Cochinian. Oh, yes, may pinadala siya ditong gamot. Oo, may pinadala dito na pinadala niyang gamot na makakatulong para sa anti-COVID na medicine, no? Na pwede natin ibigay sa mga kababayan nating nag-positive o yung may mild. Pwede natin bigyan sila niyan ng gamot na yan. Ah, kung gusto niyo pong ano yan, pwede po kayo mag-message sa RTGSF, sa Ramon Tulfo Good Samaritan Foundation, at i-text, i-message nyo lang kung sino mang may nangangailangan. Basta yung, na yung kailangan lang ho, yung may nagpapagod. Kailangan. Ay, oh, hindi yung may umubo-ubo lang, nilagnat-lagnat lang. Gamot nga po. Bawal po. Kailangan mo talagang may nag-positive na kayo. Para baka lalo po tayong mangisay dahil hindi naman po, wala po naman tayong sakit. Ayan. Yan. Alright. See. Thank you, Mr. Eric. At saka sa munting regalo, binigyan niya ako ng bag. Thank you. Love it. Okay. Yeah. Praises yan. Mga grasya yan. Grasya. Alam mo naman, yes. Thank you so much. Ang aga ng grasya ko. Miyerkules pala. Oh, ng grasya natin. Alright, ito sana mabigyan din ng magandang grasya itong si Mark Sage na dumulog sa atin, partner, from Mandaluyong City. Humihingi siya ng tulong na mapauwi si nanay o si Nanay Leona na 58 years old na ngayon na kasalukuyang nasa Dubai. Gusto, alam mo ba, partner, 15 years na doon si Nanay Leona. Sabi ni Mark, 5 years old pa daw siya noon. Ngayon ay 21 na siya. O di 15 to 16 years old na nga. Si Aling Leona diyan sa Dubai. At ngayon daw ay wala na itong regular na trabaho. Yung pa extra-extra na lang kung kani-kanino, ganun na lang daw ang gawain ito. Eh kaso nagkasakit si Aling Leona. Kaya gusto na pauwiin, gusto na niya umuwi. At syempre, nung kanyang pamilya, para dito na sila alagaan. Sige, pakinggan natin ang sumbong at hinaing ni Mark. Yung nanay ko po nasa Dubai, na-operahan po siya dun ng appendix. Umalis po siya sa amin na 5 years old pa lang po ako. Tapos ngayon po, dumadaing na po siya sa akin na gusto na po niyang umuwi. Makapagpahinga na rin po at nahihirapan na daw po siya doon. Hindi po siya wala po kaming pera. Sa katagalan na po niya doon, limot na niya po yung agency kaya nagpa-OWA member na lang po siya. Naging part-time na lang po siya ngayon doon . Ano yun? TNT siya? Hindi po. Register din po siya OFW sa POEA. Ngayon po, pag nagtatrabaho po siya, siguro napapersa po. Parang dumudugo po ulit doon yung opera. Kaya po, lumapit po ako sa inyo ba? Matulungan niyo po kami. Na mapauwi po siya. Kahit niyang Pasko na lang po. Yun. Sa Dubai pala, partner, pwede rin yung freelance na helper. Kasi alam po sa Europe, ganun yung mga OFW natin . Alam mo, per ora. Per ora ang trabaho, by dollars o by euro. Kita nila sa isang araw, 4 na amo ang pinagtatrabahuan. Ganito ang nangyayari. Pero pero ang tanong ko, under pa rin po ba yan ng agency, partner? Hindi na kumalas na sa agency. Kumalas na, matagal na yun. Siguro unang taon, 2 taon na naroon siya, under agency siya. Tapos nung pabalik-balik na siya, diretso na, parang nag-direct hire na siya. Ang nangyari. Kaya ngayon wala na siyang agency, wala na rin siyang direktang employer. So, pa-extra-extra, yun yung term na ginamit ni Mark. Kaya lang nga, nagkasakit, kaya ang hiling ay umuwi na. At dahil sa walang agency, normally partner, di ba, tinatawagan natin agency para pauwiin yung mga OFW natin. Ay, dahil dyan, dahil sa walang agency, at legal naman ho yung pag-stay ho ni Aling Leona doon, sabi ni Mark kasi, ano pa rin eh, meron pa rin daw certificate na siya ay OFW. So, from OWA at saka POEA, registered pa rin naman daw siya. So, tinawagan natin ang Advocacy for Special Marketing Division ng OWA, Overseas Workers Welfare Administration, para tulungan na mapauwi itong si Aling Leona. Nakausap natin, partner, si Mr. J. Teves. Narito po ang kanyang response. Ang request, very sickly na daw yung worker, tapos overstay na 15 years na nasa Dubai. Baka undocumented po yung ating ano. Sige po, ma'am. Ano po? Ngayon po gusto na niya umuwi, pero wala na siyang agency kasi. Pero sabi naman registered pa siya sa POEA tsaka sa OWA. Kailangan natin, ma'am, ng tama yung mga detalye, ha. Kung mai-email niyo, ma'am, Sarat, at owa.gov.ph yung detalye. Okay. Okay lang po? Sige po, pwede naman. Itatext ko po yung email address at saka yung mga detalye na kailangan. Oo. Pero meron bang ano? May biyahe ba tayo pa galing Dubai? Meron naman po, ma'am. Ina-arrange po ang DFA ng mga flights. For repatriation. So, kung sakali pong nakipag-coordinate na po yung ating kabayan doon sa ating embassy doon, malamang kasama na po siya sa bilang ng mga nakaabang. Yun, partner. Pinatulungan na lang namin ni Mark nung anak na ma-email sa OWA yung details nitong si Nanay Leona para mapauwi, mapasama. Kasi inaano sila yung sabay-sabay silang pinapauwi. Kasi nga wala pang commercial flight. So ginagawa, sabay-sabay sila, sagot ng gobyerno natin. Parang consolidation, ano? Oo, consolidation, so pagsama-samahin. Tapos saka ipapano. Nako. Susunduin sila sa Dubai, ganun. So para maisama nga si nanay doon sa mga waiting na makauwi, kailangan lang yung mga dokumento ay maklaro sa OWA, maisama doon sa listahan. At hopefully, maipadala within the day yung mga details sa OWA para at advice daw ni Mark, nanay niya, na konting tiis lang at mapapasama siya sa pagpapauwi sa darating na panahon. Siguro, kung hindi ngayon October, by November, makakauwi si nanay. Yun. So, antayin ho natin yan, mga kaibigan, na makauwi po si nanay at sigurado pupunta yan dito sa ating studio para ho personal na magpasalamat sa atin. Meron pala akong isa pang announcement pala, no? Yung mga nagsusumbong po sa atin ng mga malalayong lugar, gaya na Zamboanga, Camarines Norte, mga walang biyahe, Mindanao, Davao, yung mga malalayo, wag po sana kayo magtatampo at magagalit dahil, or iba kasi nagmakaawa na, minsan naiinis na sila, na hindi kami katugon, gawa ng unang-una, wala po kaming kakayahan na pumunta dyan. Papunta rito. At alam naman, kung tatawagan po namin ng mga ahensya ng gobyerno, yung iba naman, lalong-lalo na sa probinsya, doon nila lahat, ay hindi po sumasagot. Yeah. Kaso sayang po yung effort natin dyan. Kaya minsan yung iba na nagpapa-follow up ng ganito, minsan sinubukan ko, tumawag ako sa isang area dyan sa Visayas, hindi ko na nasasabihin kung saan. Wala naman din sumasagot. Kaya nga minsan, sabi ko sa inyo, pagpapesan nyo na muna dahil gawa ng itong pandemya nito, hindi namin lahat ng mga sumbong nyo may sasagot. Pati yung dun sa foundation namin, marami humihingi ng bigas, marami humihingi ng ano. Pambili. Mahirap. Pangkabuhayan. Ang dami. Ito nga, partner, pinipili na natin ngayon. Meron na akong profiling, kumbaga parang raffle, no? Hindi naman sano dahil first unahin ko yung mga kababayan na talagang nakakailangan talaga ng tulong. Mabigyan natin yung sa aking negosyo. Pero anyway, sige, ayusin natin. Remember. Sorry. Yung mga nagsusumbong din po, kung mapansin nyo, may automatic na para nag-reply sa inyo, pinapalagay yung mga detalye. Kompletohin nyo naman po. Para alam din namin, ano ba talaga yung problema mo? Ano yung gagawin namin tulong sa'yo? Pakikomplete po kasi hindi po kami manghuhula. Hindi kayang hulaan ko ano yung problema ninyo. Kasi sa, like, sa hotline ko, pwede bang matulungan nyo ako? At i-reply ko, kung saan, ano po ang problema? Saka mag-text po sa kanyang details. Yung ganun po. Tapos yung mga contact numbers, yung mga concerned people, concerned personalities, dun sa reklamo ninyo, kung kaya nyo po maibigay yun na lang po para kami na ho ang bahala. Oh. At ito, after may dagdag ko na ng partner at isa pa, kung makakarating po kayo dito sa aming impilan, eh dito naman eh, wala naman masyadong pila eh. Kung baga, although ngayon, marami talagang tao. Eh, most of the time, hindi naman po at puro telephone calls. Eh, maaari sana, makarating po kayo dito ng personal para magawan po kayo ng kung anumang endorsement kailangan ninyo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kasi mahirap yung tawag lang eh. Hanggat maaari po, hindi ko pinipilit na pumunta kayo rito. Ang sinasabi ko, hanggat maaari po sana, kung makakarating kayo ng personal, mas maganda at mas matutugunan po namin ang inyong mga sumbong. Tsaka yung po kunyari, pinayuhan na namin kayo sa text or sa email o doon sa Facebook, may payo na kami. Okay na po yun. Kahit hindi na kayo magpunta kasi binabawasan din natin partner actually eh. Yung pagpapapunta dito, yung pagbabiyahe nila dahil nga sa pandemic. Hanggat maaari, ayaw din namin ng punong-puno tayo dito kasi bawat. May distancing po tayo, pinapractice din po namin yun dito. Of course. Kung sinasabi namin, pinayuhan na namin kayo, ano dapat yung gawin? Sundin na lamang. Kasi kung sinagot na namin, tapos pupunta pa rin kayo dito, yung pa rin ang sasabihin namin sa inyo. Yung parang ulit lang, di ba? Sayang lang. Import pa, sayang. Okay, so dito tayo sa Ray Partner, all the way from Santa Cruz, Zambales. Maganda itong sumbong ni Nanay dahil siya kompleto talaga, dinitalye niya lahat. Email ito partner na natanggap ko. Email. At least yung kanya, konting tanong na lang, nakuha ko na, gets ko na siya lahat. At may mga numbers ko siyang ibinigay dito. Ito po ang tama. Siya po ay tumulog sa atin o sumulat sa atin partner para isumbong. Actually, sinusumbong niya yung mga social workers eh. Na masyado daw mabagal umaksyon diyan sa kanilang lugar sa may Santa Cruz, Zambales. Akalain mo partner yung kanyang anak na 5-year-old na ining na nakabatang paslit ay nilapastangan ng isang 13 anyos na binatilyo o binatilyo na ba ang 13 partner? Ng isang, di pa yun. Magbibinata. Magbibinatang. Sige, dadang ako. Kapit bahay nila. Sige nga, kung paano ang nangyari, pakinggan ho natin. Pasintabi po ha, pakinggan ho natin ang sumbong ni Nanay. Narito po. Kasi po, dun sa kwento po nung mga nakakita din, ma'am, tinanong ko din po, ma'am, kung ari ba yung pinasok o finger. Kamay daw po talaga, ma'am, finger. Tapos nung araw po na yun, ma'am, nagtaka po ako, ma'am, bakit po may tuko yung underwear ng anak ko, ma'am? Bakit sila nagkalapit? Bakit magkasama? Eh, naglalaro po yung anak ko dun sa may court, ma'am. Eh, may mga tricycle po nakaparada. Niyaya daw po nitong batang 13 years old, ma'am, na maglaro. Inaya niya po dun sa tricycle. Eh, nung pagsakay na po nila dun sa tricycle, ma'am, nagbibigay na daw po ng Malaysia yung bata, yung 13 years old, ma'am. Minahaplos-haplos na daw po, ma'am. Tapos po, nung gusto na daw po sanang lumabas nung anak ko, ma'am, bigla po niyang hinablot yung damit sa liig, ma'am. Ano daw nakita ng mga batang yon? Yung gitnang kamay daw po, ma'am, ang pinasok sa ari ng anak ko, ma'am. Sinipigilan daw po nila, ma'am. Pinakot daw po sila. Yung mga nakakita po, ma'am, ang pinakamatanda po, ma'am, 10 years old, tapos dalawang 5 years old po. Kinabukasan ko pa po nalaman na ganun po pala, nagsumbong po yung pamangkin ko sa akin. Naglalaro, partner, yung mga bata. Alam, partner, meron ako komentaryo dyan. Gawayan ng internet. Maniwala kayo sa akin. Siguro hindi lahat, pero kadalasan kasi, di ba, mga bata may mga cellphone, may mga ano, nakikita na nila yan eh. Eh, ang internet. Kabata, Diyos. Nakaka, Diyos. Binaliri daw ng 13 anyos na binatilyo daan sa loob ng isang tricycle sa basketball court habang naglalaro ang mga bata. Siyempre, yung 5 years old, walang magawa, hindi makapalag. Tinakot, hinila-hila daw. Yun naman mga kalaro, wala rin magtuwa dahil tinakot sila. O, pero kitang-kita, anong ginagawa nitong 13 anos na ito dito sa 5-year old na bata? Yan. Kaya itong sinanay, takang-taka, nung maglaba nga daw siya, nakita niya underwear ng anak niya na may bahid ng dugo. Narito po pagkapatuloy. Ang araw po na yun, ma'am, nung tinatawag ko siya, kaya po pala nanginginig siya, ma'am. Parang natatakot na siya, ma'am. Tapos nung maglalaban na po ako, ma'am, kita ko yung underwear niya. Ako, bakit mayroong spotting na dugo? Eh, nung ano po, kinahaponan na po, ma'am, bibili po sana ako ng gatas to baby. Nagsumbong po yung pamangkin ko na ganun po yung nangyari. Nung nalaman ko po yun, ma'am, tinakbo ko, pinuntahan ko po yung bata. Kaso po, hindi ko po nahanap yung bata, ma'am. Kaya ang napagdesisyonan ko na lang, ma'am, tumakbo po ako sa police station, ma'am. Nag-report po ako doon. Kaso po, ang sabi po ng police, ma'am, hindi pa daw po nila sakop yung 13 years old. Kaya po, nirefer po ako sa DSWD, ma'am. Yun po, nag-complain po ako noong August 19. Nagsagawa po ng medico legal. So, anong ginawa aksyon ng DSWD? Sabi po nila, ma'am, hindi daw man po siya makukulong sa mismong bilangguan, ma'am. Ang mangalaga daw po sa kanya yung Preda, ma'am. Pinangako po nila sa akin yun, ma'am. Naninigarilyo po yung bata, ma'am. Umiinom po ng alak. Sa Preda, ma'am, sigurado po ako, ma'am, na yun. Dahil sa 13 anyos, partner ang suspect, hindi pwedeng ikulong, hindi pwedeng kasuhan. Dahil protektado siya nung batas na sinasabi nga, ano tawag doon sa batas na yun, nakalimutan ko lang, yun sa mga pagka-minor de edad, hindi mo pwedeng kasuhan. Yan yung lagi lang gigigil si Kuya Mon sa batas na yan na ipinasa. Ang author pa din yan ay si Senator Pangilinan. Oo, yung author na yan. Kaya itong si nanay talaga nalulumo siya nung malaman niya itong nangyari sa kanyang anak. Tapos kung saan-saan. Oo, juvenile justice. Delinquency pala. Oh. Juvenile justice. Delinquent. Yan ang ano, delinquente. So, yun nga, nababagalan daw siya sa aksyon o responde ng mga taga-DSWD sa kanilang lugar. Narito po. Ang sabi daw po ng bata sa DSWD, ma'am, hindi lang daw po yung anak ko yung ginawa niya ng ganun. Kasi ako lang po yung naglakas ng loob na magsumbong po sa DSWD. Ang problema nga po, ma'am, ang sabi po sa akin ng DSWD, ma'am, hanggat wala daw pong ibang nagre-reklamo, hindi pa rin daw po siya pwedeng dalhin sa Preda, yung sa home for the boys po, ma'am, kasi po, ako lang daw po yung nagre-reklamo. Oo, ma'am, ang gusto ko po sana, ma'am, yung bata po, madala po siya sa Preda, ma'am. Ayoko po nang nasa magulang siya, ma'am. Kung nagtatrabaho din po yung magulang niya, ma'am, hindi po ako sigurado na magbabago siya, ma'am. Sir Mon Tulfo, nananawagan po ako sa inyo na sana po mabigyan po ng hustisya yung nangyari po sa anak ko, pagmolestya po sa anak ko na 5 years old. Yung bata po kasi na nang molestiya, nasa pangangalaga po ng magulang niya. Ang gusto ko pong mangyari, yung Preda Foundation po yung mangalaga sa kanya para mabago po yung ugali. Yun. Itong si nanay, kahit ba ako nakakaunawa, hindi na para ipakulong yung batang 13 ayos kasi alam niya yung batas eh. Ang gusto lang niya, partner, madala sa isang center for the boys para mabago yung ugali. Para mabago. Values formation ba? Kasi gano'n naman yun eh. Kukunin ng social worker, dadalhin sa isang institution para doon eh matuto ayusin yung mga masamang kaugalian ng mga kabataang ito. Eh kaya lang, ang nangyari partner, hindi ginawa yon. Sa halip daw ay ibinigay lang doon sa nanay. Sinoli doon sa ina. Itong 13 anyos. Eh yun doon sa palang pagkalinga na yun, naninigarilyo daw, umiinom. Eh hindi na kaya ng nanay, hindi na kaya ng magulang ayusin. At narinig mo, hindi lang daw itong batang 5 taong ito ang nilapastangan niya. May mga nauna pa raw na hindi naman daw nagreklamo, parang ipinagmamalaki pa. So itong batang ito talaga naman, madadagukan mo eh. Idalhin mo dito sa opinion, tignan ko kung paano gagawin ko dyan. Balasahin ko yung bata na eh. Oo, gusto nila na. Sobra. ano kasi gustong madala ni nanay itong batang ito sa isang institusyon kasi kung nandun lang sa ina, hindi rin daw mababago dahil yung single parent, wala palang tatay itong suspect. Walang tatay, nanay lang. Yung nanay nagtatrabaho pa. So paano hindi nga naman yung kinakatakutan. Yes. Alam niyo, sa totoo lang karamihan ng lumalabas na delinquente, walang tatay. Napansin ko yan, kahit babae. Kadalasan yung mga broken family sa nanay na nakatira. Kadalasan na nangyayari. Walang kinakatakutan eh. Walang kinakatakutan. Hindi takot ang mga anak sa nanay. Oo. Kaya naman tinawagan natin ang DSWD dyan sa may Santa Cruz sa Zambales partner para linawin. Ano ba nga ba ang ginawa nila dito sa reklamong ito nitong magnanay? Narito po ang sagot sa atin ng taga-DSWD dyan sa may Santa Cruz Zambales na si Miss Feli Tongson. Narito po. Yung abusado na si ICL, although hindi kasi siya madala sa rehabilitation kasi hindi siya abandon, hindi naman siya neglect, hindi naman siya abuse. Kaya kinuha ng nanay, tinurn over namin sa nanay at nasa Olongapo na. Nagpirmahan kami ng intervention program na doon itinurn over po sa social worker ng Olongapo kasi sila na yung magmumonitor. Tapos yung tungkol sa biktima, nagkaroon po kami ng case transference with DSWD na pinaliwanag namin yung process na bakit hindi madala yung CICL sa institution. So naintindihan naman po nila na porket na ilipat yung kaso na yon ay ongoing pa rin dahil nga yung intervention ng bata na ng biktima ay tuloy-tuloy. At ni-request ko po, gumawa ko ng sulat at Frisco City Social Worker na monthly gagawa sila ng progress report regarding do sa bata na nakalipat na sa Olongapo. Okay. Isinuli nga doon sa ina pero lumipat na from Zambales, lumipat na sila ng Olongapo. Siguro inilayo na doon sa biktima. At sabi nga niya, mamonitorin na lang ng mga social workers yung development kung magbabago ba. Malamang kaya nilayo yun, partner, malamang may kakatay na doon sa batang yun. Kaya gano'n. Sigurado yan. Oo. At dahil dyan, tinawagan natin ang City Social Welfare Office naman ng Olongapo partner para alamin kung ano na rin. May progreso na ba? Mayroon na bang development dito sa pag-monitor nila dito sa bata sa ilalim ng pangangalaga ng sarili niyang nanay? Narito naman ang tinig ni Mr. June Pascua ng CSWD ng Olongapo. May turn over daw sila sa inyo dyan na bata? Oo po, yung pinaproseso po namin kasalukuyan kasi kahapon lang naman yung dumating ng hapon. Inaayos po yan, nag-ibigyan ko ng tamang proseso. Ginagawa namin ng intervention program. Oo, kasi po ang nagsusumbong po dito sa amin yung nanay ng biktima niya na parang hindi niya matanggap na parang wala lang nangyari dun sa anak niya. Wala namang kaso kasi yan kasi intervention program nga lang yan. Minor. Siyempre yung DSWD, ginaalam naman yung ginagawa nila. Oo nga po. Kaya lang siyempre iniintindi ko rin ho yung kalagayan ng nanay ng biktima. Bay, na-rape yung anak niya eh. Tapos parang wala lang. Ano po ang gagawin? Ano po ang gagawin? Santa Cruz lang complaint. Yung amin lang dito, intervention program sa minor na bata. Opo, ano po yung intervention program na yun? Anong ginagawa doon? Ay, marami po yun. Maraming kwento, nagpo-formulate pa po yun. Ay, hindi matagal na proseso yan. Hindi naman isang one-shot din yun. Oo nga po. Alam ko po. Pero yung pong bata, ipo-pull out nyo ba yung kukunin nyo doon sa nanay o mag-stay siya sa nanay niya? Depende po. Hindi pa nga ako. Ngayon pa nga lang siya mag-start yung trabaho doon. Oo. Kailan ho ako pwede mag-follow up ulit, sir, kung ano po ang status niyan? Magpatid na kami sa Santa Cruz. Santa Cruz yung tanongin. Oh, kasi yun ang record sa amin. Oo, tumawag na po kasi ako doon eh. Sa inyo naman ako pinasa. Baka hindi kayo magsasubmit sa inyo kasi hindi naman kayo authority. Oo nga po, hindi nga po. Hindi naman ako humihingi sa inyo ng report eh. Nakikibalita lang. Naintindihan niyo po ako, nakikibalita po ako. Alam ko po. Pero kaya nga po, ang ano ko po dito para ho doon sa biktima. Ang concern mo namin. Alam po namin yung ginagawa namin dyan, ha? Oo nga po, kaya po nagpa-follow up lang kasi parang may mali sa parte ho. Ang pinipilit ho ng nanay, mali. Kaya inaalam ho namin yung mga ano na yung mga naging step. Okay, tayo pumunta na sa social welfare ng MS kung anong mali nakita niya. Kaya nga po. Kaya nga po inaalam namin bago ho namin papuntahin yung nanay dyan sa inyo. Kung ano ho ang nangyayari na. Tapos may endorsement na rin. Kaya hintay na yung proseso namin. Kaya nga po. Nagpa-follow up nga lang po ako. Tapos kami regular yan sa MS at ako sa korte. Oo nga po. Kaya mag-follow po ako sa inyo next week. Pinasahin ko pa lang sa social worker. Malalaman ko pa lang mamaya yung pan. Sige. I-assign pa lang pala bago lang. Diyos ko po. Ngayon pa lang sila. Medyo hindi ko gusto ang tono nitong si pare. Anong pangalan nito? Antipati ko. June Pascua. June Pascua. Eh. Yung intervention. Wala na, natatawa lang ako, may pabobo rin eh, no? Tinatanong mo lang kung ano na nangyari dahil ano ngayon nagagalit. Ano yung proseso nila, yung mga ganon. Hindi daw para mag-report siya sa akin, dapat doon sa ina. Yung mga ganon siya. Wala namang problema eh, kaya nga tayo nga hinilapitan ng ina dahil hindi na pinapansin yung ina eh. Hindi satisfied yung nanay. Oo. Ang gusto kasi nila, yung tao, wag na na yung makipag-usap dyan dito, paikot-ikutin ka namin. Ayun naman ang kadalasan nangyayari dyan eh. Oo, kaya sabi ko sa kanya, next week tatawagan kita. Gusto ko may development doon sa sinasabi niya. Partner, hindi ka kilala nitong June Pascua na to. Baka hindi ka niya kilala. Hindi na, siguro. Magpapakilala tayo. Magpapakilala tayo. Glad to meet you, sir. Balasa. So, susubaybayan po natin itong kasong ito. Gusto ko nga magkaroon nga ng pagbabago dito sa 13 anyos sa itong ugali ng batang ito, baka marami pang mabiktima. Sana naman ho ay wala na. At doon naman ho sa biktima sana po makalimutan niya itong nangyaring ito sa kanya. Kasi parang lumalabas kasi parang binabaliwalaan nito eh. Ay, hindi ba alam ng June Pascua ang gravity o ng ginawa nitong batang ito? Kararating lang pala kahapon sa kanila nung case na ito, partner. Tumagal doon sa Zambales. Oo. Actually, partner, pwede naman yan. Napakadaling sagot yan. Ay, pasensya na po. Eh, pakisabi na lang po doon sa ina o pakireport. Sabihin na lang po doon sa ina, mag-report dito at kakarating lang po nung... Hindi naman kailangan mag-report sa'yo, ah. Oo, di ba? Doon ako parang nag-visit eh. Sabi ko, bastos ka. Bastos ka sir. Tawagan ko ulit siya next week. Tignan natin kung mag-iiba siya ng tono ng pananalita. Sama mo ko, punta tayo doon sa Sambales. Sige. Alright, so yun na, papalo po namin ha itong kasong ito, yung dalawang na feature po natin at patuloy po namin kayong bibigyan ng update. Yung isa nating kaso part, hindi ko na siguro may papasok dahil overtime na tayo. Wala ko nga, mahaba pa oras natin. Nagulat ako. Ano na pala? Oo. 2 minutes before 4 PM na tayo. Anyway, maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay ho sa amin ngayong araw na ito. Sana po bukas kung muli ay makapiling pa namin ulit kayo. Binabati ko ang aking nanay, si Aling Delia, si Tito Bing, at ang tagaang Team Bustos, Bulacan. Hello, magandang hapon sa inyo. Ay, ako po si Aline Perez. At ako naman po si Bon Tulfo, ang inyong kakampi, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo at sa mga tagapakinig. Si Kuya Mon, sana nandito bukas. Ayan naman siya eh. Sa ngalan ni Kuya Mon Tulfo, lagi po natin itatandaan na ang buhay ay... na buhay ay hindi kailangan magalit pag may tinatanong. Nagagalit ka lang agad, nagtatanong lang naman. Ang pikon talo, yun, di ba? Pikon talo. Tama. Ay, nako. Sige, maraming salamat. Bukas po ulit. Bye-bye. Pinoy, mabuhay ka. Bye. Nagpagtanggol ang nabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, nagpagtanggol ang nabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat tusok, we never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan pong mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang litig, pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bold Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakampi. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong Mo Kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. The views and comments of the host